firecracker capital ng bansa. Mga nakasarang tindahan ng paputok na ang normal na eksenang iyong makikita. Bukod sa regulasyon ng pamahalaan sa paggamit ng mga paputok, talagang tumamlay raw ang negosyo dahil bawal din ang pagtitipon ngayong pandemic. Dati-rati pagtungtong pa lang ng Burmans ay abala na ang industriya ng Bukawi sa paggawa ng mga pre-order mula sa iba't ibang kumpanya at lokal na pamahalaan. Dahil sa dagok na nararanasan, ang ilang mga vendor tulad ni Marites Cruz nagtinda na lamang ng ibang produkto upang hindi sayang ang kanyang pwesto. Dahil halos lahat ay stay at home muna, kaya naman naisipan ni Marites na magtinda ng ilang gamit sa bahay. Basahan na lang po, walis tambo, dishwashing, pot holder. Yan na lang po muna ang tinitinda namin kasi po ay MECQ, non-essential po kami kaya hindi pa po kami nakakapagbukas para magbenta ng fireworks. Tanging hangad umano ni Marites na mairaos lamang ang kanilang gastusin, kung kaya't kahit na malayo sa dati niyang kinikita, ay tsinatsaga niya umanong magtinda pa. Kahit pa paano nakakakuha ko ng pambiling bigas, pambayad kuryente, tubig. Sa kabilang stall naman ay ang isa pang firecracker vendor na si J. Mercado. Gaya ni Marites, naglatag na rin siya ng ibang paninda. Nagtitinda-tinda na lang po ng kung ano pwedeng tinda. Halimbawa po yung mga basahan, walis, para lang po makaraos sa pang-araw-araw. Isa pa sa mga ikinatatakot ni Jay ay ang patuloy na paglobo ng kaso ng COVID-19. Ibig sabihin, sunod-sunod na lockdown at health restrictions umano ang kaakibat nito. Bagay upang lalong ipagbawal ang ilang holiday events. Ang Christmas at New Year season lamang daw ang kanilang inaasahan upang kumita ng malaki-laking pera. Opo, talagang paluwal po ngayon kasi ang renta po, diretso. Ang bills po, diretso. Hindi naman po pwedeng di bayaran. Kaya talagang paluwal po. Umaasa naman ang mga firecracker vendor na muli silang pahihintulutan ng pamahalaan upang makapaghanap buhay. Handa umano silang tumalima sa mas pinahigpit na mga regulasyon basta't huwag lamang tuluyang isara ang kanilang mga negosyo. Higpitan na lang po yung yung kung paano po kami magtitinda. Tapos, dasal po namin, sana po matapos na yung pandemya para dire-diretso po negosyo. Sa higit 100,000 populasyon ng Bukawi, 25% o 25,000 residente ang nakikinabang sa firecracker industry. Ayon sa pamahalaang panlalawigan ng Bulacan, pag-aaralan nilang mabuti ang regulasyong maaaring ibaba sa mga nagtitinda ng paputok upang muli silang makabalik sa negosyo ngayong holiday season. Rainiel Pawid, CLTV News. Hindi raw hadlang ang pandemya para mahinto ang pagtulong sa komunidad ng isang grupo ng mga kababaihan sa bayan ng Guagua, Pampanga. Sa panahon daw kasi ngayon, higit na kailangan ng kapwa nila babae at mga bata ang magkaroon ng kaagapay para malampasan ang mga hamon ng kasalukuyang krisis. Ang champion sa local pride na kwento ng mga miyembro ng Soroptimist International Guagua Chapter. Alamin sa report ni Jennifer Salenga. Hindi dahilan ng pandemya para ihinto ng Soroptimist International Guagua Chapter ang kanilang mga programa at advokasya, bagamat may naantala dahil sa mga restriction na ipinatutupad ng gobyerno bilang pag-iingat sa COVID-19, nakalinya pa rin naman daw ang mga programa tulad ng livelihood na makatutulong sa mga kababaihan sa panahon ng pandemya. Mismo ang presidente ng organisasyon na si Divine Tulio na isa ng senior citizen, limitado ang kanyang galaw alinsunod sa restrictions ng gobyerno. Ang barangay San Agustin na siyang adopted barangay ng grupo, sa ngayon ay naka-lockdown daw. Gayunpaman, nakahanda na mga food packs at iba pang aktibidad para sa kanila. At ang mga project ko po ay nabibinbin dahil hindi po kami nakakalabas. Kaya actually, meron po akong nakahanda ngayon na 100 packs dahil yung nutrition months hindi ko nagawa. Tapos susunod na po ngayon ang teachers month. Kaya dalawang proyekto po ang nakabinbin ko. Lahat po ng pamimigay ko nakapack na. To soon na lang po siguro to follow na ito ay ipamimigay. Yes. Kasi dahil nga po naka-lockdown ng San Agustin, Isa raw sa binibigyang pansin ng Soroptimist International Guagua Chapter ang oportunidad sa trabaho para sa mga kababaihan ng barangay San Agustin. Batid daw ng organisasyon na dahil sa pandemya, may mga nawalan ng trabaho.
Kabilang sa misyon ng Soroptimist ang pagbibigay ng training na kailangan ng mga kababaihan upang makamit ang economic empowerment. Nag-prepare na po ako ng mga para sa livelihood, i-distribute sa mga parents. Sila po ang gagawa ng face mask making ang pinagawa ko po ngayon. Yan po ang livelihood na pinagawa ko sa aking adopted barangay. Dinistribute ko na po yung mga tela, yung mga gamit, and also the sewing machines. Kaya lang po naantala nga po ng konti dahil lockdown ang aking adopted barangay. Maliban sa mga programa, tuloy din ang organisasyon sa kanilang advokasya sa pagbibigay ng edukasyon upang makamit ng mga kababaihan ang kanilang full potential. Isa na rito ang 11th National PNP Biennial Summit on Women in Community Policing. Mga kababaihan mula sa Women and Children Protection Desk at women personnel ang imbitado para sa event na ito na ginanap ngayong September 16 ng umaga. Ang tema ngayong taon, babae, kahapon at ngayon, lumalabon sa hamon ng nagbabagong panahon. Paalala naman ni Tulio ngayong pandemya sa mga magulang na gabayan ng mga anak, panatilihin ang komunikasyon sa pamilya at pangalagaan hindi lamang ang kalusugan kundi maging ang kanilang mental health. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, 3 most wanted criminals sa rehiyon napa sa kamay na ng kapulisan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. 3 most wanted criminals sa Central Luzon ang inaresto ng mga otoridad sa magkakahiwalay na manhunt operation na ikinasa nito lamang Miyerkules.
May detalye ng balitang yan si JM De Jesus. Napasa kamay na ng mga kapulisan ang ika-4 sa listahan ng mga most wanted person sa lalawigan ng Bataan nitong September 15, 2021. Nahuli sa ikinisang manhunt operation sa kahabaan ng Roman Highway, Barangay Kulis Hermosa si Sandro Payumo alias Giliw. Ang 30-year-old suspect ay residente ng Toyo, Balanga City at nakaharap sa kasong 2 counts of rape at walang piyansa. Samantala, arestado rin ang isa sa mga most wanted sa lungsod ng Angeles na si Leocel Navarro, residente ng Jauville Compound sa Barangay Pandan. May kasong theft si Navarro at sinasabing miyembro umano ito ng Season Group, isang grupo ng mga kriminal na sangkot umano sa nakawan at motor napping sa Angeles at karatig ng mga bayan at lungsod. Sa lalawigan naman ng Bulacan, nahuli na rin ang isang 26-year-old na suspect sa kasong pangahalay ng isang menor de edad sa Albay, Bicol Region. Naharap sa kasong 14 counts ng statutory rape si Arman Harabese alias Bok na Tubong Pandi, Bulacan. Ayon sa mga otoridad, nagtago si Harabese matapos ilabas ang warrant of arrest laban sa kanya noong Agosto. JM De Jesus, CLTV News. Narito naman ang isang mabilis na sulyap sa ibang mga balitang dapat mong malaman sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon. Hatid muli sa atin ni JM De Jesus. Plano ngayon ng Nueva Ecija University of Science and Technology o NEUST na magtayo ng isang research center na makakatulong sa decision-making ng mga lokal na pamahalaan. Tatawagin umano itong Local Government and Regional Development Research Center o LGRDRC na magsisilbing data bank at consultant sa lokal na pamahala. Ayon kay NEUST Center for Indigenous Peoples Education Director Arnil Gabriel, magagamit ang resulta na magiging pananaliksik sa mga komunidad at mga barangay para makagawa ng mga desisyon tungo sa kaunlaran. Ang mga state universities at colleges umano ay may kakayahang manaliksik na kailangan ng mga lokal na pamahalaan lalo na sa pagkakaroon ng mga tiyak na datos na kung saan iaangkla mga programa para sa kanilang nasasakupan. Hindi lamang mga lokal na pamahalaan sa lalawigan na maaaring matulungan kapag naipatayo ang pasilidad, kundi pati ang mga karatig bayan sa buong Central Luzon. Samantala, ipinagdiwang nitong September 15 ang ika-123 anibersaryo ng pagbubukas ng sesyon ng Malolos Congress sa simbahan ng Barasuin. Ayon kay Gobernador Daniel Fernando, dapat umanong gawing gabay ang mga naiwang aral at pamana ng Kongreso ng Malolos sa mabuting pamamahala at patuloy na paglaban ngayong panahon ng pandemya. Base sa National Historical Commission of the Philippines, ang Kongreso ng Malolos ang pinakaunang nagpasa ng pambansang budget para sa taong 1899 na nagkakahalaga ng 6.3 million pesos. Matatandaan din na sa gitna ng Nooy Spanish-American War at napipintong Philippine-American War, nagbukas ang sesyon ng kongresong ito sa Barasuin matapos ilipat ng dating Pangulong Aguinaldo ang kabisera ng kanyang pamumuno mula sa Cavite patungo sa Malolos. Sa Kongreso ng Malolos, dinaganap at nagkaroon ng bisang proklamasyon ng kalayaan ng ika-12 ng Hunyo taong 1898. Matapos itong ratipikahan ng mga delegado sa kanilang sesyon noong ika-29 ng Setyembre 1898. Sa iba pang balita, pinulong ng Department of Interior and Local Government o DILG Pampanga ang mga kinatawan sa iba't ibang syudad at munisipalidad upang tulungan sa pagsasaayos ng kanilang mga Devolution Transition Plans o DTP. Kasama din sa pulong ang Devolution Transmission Committee at Technical Working Group members ng iba't ibang local government units sa probinsya. Ang DTP ay magiging gabay ng mga lokal na pamahalaan na gampanan ng kanilang mga tungkulin kasabay ng pagtaas sa national tax allotment at pagpapatupad ng devolved functions at services ng iba't ibang ahensya simula 2022. Pinaalahan na naman ng DILG na nakadepende sa sitwasyon at pangangailangan ng kanilang lokalidad ang proper prioritization of programs, projects, and activities. Sa ibang balita, bumisita sa DOH Central Luzon sina Dr. Carla Orozco at Engineer Bernardo Bersola ng UNICEF upang i-turn over ang ultra-low temperature freezer na gagamitin sa storing ng mga bakuna tulad ng Pfizer-BioNTech na i-roll out sa rehiyon. Malaki raw ang pasasalamat ng DOH Central Luzon Center for Health Development dahil ito ay makakatulong sa pagtaas ng kapasidad sa pagpapanatili ng kalidad ng mga bakuna. JM De Jesus, CLTV News.
Sa pagbabalik ng CLTV News, kauna-unahang city-operated home for the aged binuksan na. Paper quilling artwork, hindi lang pampatanggal stress, maaari pang pagkakitaan. Manatiling nakatutok at magbabalikan CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Binuksan na sa lungsod ng Angeles City ang Balé Puso, kauna-unahang city-operated home for the aged nitong ika-15 ng Setyembre. Matatagpuan ang naturang pasilidad sa Barangay Santa Teresita. Ayon kay Reyna Manuel, Executive Assistant to the Mayor, kayang mag-accommodate ng naturang pasilidad ng 8 hanggang 12 individual. Ito raw ang mga kababaihang senior citizen na homeless at na-rescue nila sa mga lansangan ng Angeles. Isang gusali pa umano ang nakatakdang itayo para sa karagdagang 40 individual. Ayon sa City Information Office ng Angeles City, may mga social workers at tauhan ng City Social Welfare and Development Office ang tatao at magsisilbing house parent sa Balé Puso. Tatanggap din ng regular check-up mula naman umano sa mga doktor at health workers sa Lazatin Memorial Medical Center ang mga lola habang ang city nutritionist ang maghahanda ng kanilang meal plan. Layon daw ng lungsod na matulungan ang lahat ng homeless na senior citizen kaya sinimulaan ang naturang proyekto. Mga karehiyon, mayroon ba kayong bagong hobby na natutunan ngayong pandemya? Marami kasi sa atin ang sumubok na ng ibang paglilibangan habang nananatili sa bahay dahil sa lockdown at work from home setup. Nariyan na ang pagiging plantito at plantita, kasama na ako dyan. O di kaya na may ang paggawa ng ube pandesal o dalgona coffee. Pero mga karehiyon, nasubukan nyo na ba ang paper quilling? Kung hindi pa, baka kayo ay maging interesado dito. Gaya na lamang ng nakakwentuhan ng ating kasamang si Jennifer Salenga. Panoorin natin ito.
Sa panahon ng pandemya, marami sa ating mga karaniwang gawain ay nagbago, tulad na lang ng mahabang panahong pananatili sa bahay bilang pag-iingat sa COVID-19. Ang ganitong sitwasyon nakadagdag sa pagkainip, stress at pagkabalisa ng maraming tao. Pero may mga paraan naman upang libangin at maging productive tayo kahit nasa bahay lang. Bakit hindi subukan ang paper quilling? Kakarampot na papel man sa unang tingin, nagiging masterpiece din. Ang naggagandahang artwork na yan likha ng ating kareyon mula sa Tarlac City na si Maybelline David. Sa paper quilling, ang mga strip ng papel ay nirorolyo gamit ang quilling tool para makabuo ng isang detalyadong disenyo. Kwento ni Mabes, 2016 na magkaroon ng interes sa paper quilling matapos makita sa isang kasamahan. Pero dahil estudyante pa siya noon, hindi pa raw niya ito binigyan ng pansin. Matapos naman ang graduation, trabaho naman ang inatupag niya. Pero nang magsimula ang pandemya at makaramdam siya ng depresyon, muling nabuhay ang kanyang pagiging artist. Last year, parang dun po na-rekindle yung kagustuhan ko ulit sa paper quilling. Kasi nga, gaya po ng sabi nyo, pandemic. So parang kailangan natin ng ibang bagay na gagawin para hindi po tayo sumpungin. So, nag-order ako ng tools for paper quilling. Parang yun yung first time na nakita ko na, ay, may mga ganito palang gamit yung paper quilling. So, nung nag-order po ako, parang nag-try po ako gumawa. Ang kanyang unang likha ipinost daw niya sa social media at doon na nagsimula ang lahat. Ano po yun, pinost ko siya sa social media. Then may mga friends po ako na nag-reply, parang sabi nila dun sa maili ko, ba't di mo ibenta? Sabi nila kasi parang ang ganda, sabi niya, try mo ibenta, ganyan. Kasi ano yan, parang papatok yan, ganyan sabi po sa akin. Pero parang ako, parang personal ano ko lang din, parang personal hobby ko lang din siya na pag gusto ko lang din pong ma-relax, ganyan. So parang dun ko lang din siya ginagawa. Bagamat may trabaho si Mabes, tulad ng karamihan, naka-work from home din siya. At dahil nga sa sitwasyon, maging siya, kinailangan ng outlet upang maibsan ang epekto ng pandemya sa kanyang mental health. Sobrang laki po nung naging tulong niya sa akin kasi yun nga, gaya po ng nabanggit ko kanina. Kasi naging outlet ko po kasi talaga siya kapag stress na, tas kapag sinusumpong na po ng anxiety, ganyan. So kapag po kasi gumagawa na ako ng isang artwork, nawawala na po yung mga iniisip ko. Parang focus na po ako dun sa mismong artwork. November last year, dun po yung parang nag-post na talaga ako na mag-accept na po ako ng orders, ganyan. Tas yung timing po kasi nung pag na season, parang perfect po siya na na pang-gift. So dun po yung parang madami po akong mga na-receive na orders. Then January, parang perfect din po siya na pang-gift naman for Valentine's Day. So yun yung time na as in marami po akong orders. Name initials at couple initials quilling ang karaniwang ino-order sa kanya. Meron din daw nagpapakustomize tulad ng mga cartoon character. Mas gusto rin daw niya ng challenge kaya diverse din ang kanyang mga nagiging subject. Isang enjoyable at perfect activity din daw ang paper quilling, hindi lamang sa mga adults kundi pati sa kids. Kahit walang paper quilling tools gamit ang papel at ballpen, maaari pa rin daw gumawa nito. Kasi pwede din naman by hand siya kung gusto mo na iikot mo siya or ballpen. Ballpen kasi yun yung una ko nung nag-start din ako. So parang yung sa tip din ng ballpen. For example, ito. Pwede din naman na ito yung gamitin mo, yung tip ng ballpen. Tapos iikot mo lang din siya. Ganun lang din siya. So makakagawa ka pa din naman ng circle kahit makakapag-roll ka pa din naman kahit wala ka na wala ka nung tool mismo na ginagamit. Madali lang naman po siya basta may outline ka na gusto mong gawin na artwork. Ang paggawa ng paper quilling, tiyaga ang kailangan. Ganito rin daw ang pag-uugaling dapat pairalin, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Continue doing the things that you love. Kasi out of love, parang dun talaga mag-spark lahat ng kagustuhan natin. Kasi at the end of the day, parang yung sarili natin, mas makikilala natin siya kapag ginagawa natin yung mga gusto nating gawin. At yun, parang siguro yung isa pa, continue na i-challenge din natin yung sarili natin. Kahit na challenging na din yung times na meron tayo ngayon. Jennifer Salenga, CLTV News. Alamin naman natin na magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark.
Magandang gabi po sa ating mga kababayan. Narito ang magiging lagay po ng panahon sa susunod na 24 oras. Kanina po alas 3 ng umaga ay namataan po ang isang low pressure area dyan po sa may 135 kilometers dyan sa hilagang silangan ng G1 Eastern Samar. Ito po ay nakapaloob sa tinatawag nating Intertropical Convergence Zone. At samantala dito naman po ang naapektuhan po ay ang Palawan, ang Visayas at Mindanao. Samantala po, ang Visayas at Mindanao, kasama na po ang Bicol Region, ay magiging maulo po ang papawiri na may inaasahan po ng mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Ito po ay dulot ng IPCC at ng low pressure area. Ang Metro Manila po at nalalaloy bahagi ng bansa, kasama na po ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa komisyon ay magiging maulap. Ang papawiri na may inaasahan naman po tayong mga isolated cases ng mga thunderstorm o rain shower, dulot po ito ng localized thunderstorm at ng intertropical convergence zone. So pinag-iingat po ang lahat. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Bisitahin ang Facebook ng CLTV sa @CLTV36 Official at CLTV 36 News. Para naman sa Twitter, mayroon din kami niyan sa @CLTV36. Kung gusto niyo naman ng Instagram, meron din kami niyan sa @CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel sa @CLTV36 Official at ang aming website sa www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partner sa buong Central Luzon. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Sonia P. Soto. Maraming salamat. Stay safe mga karehiyon.